Mga batak, pupunta na tayo doon sa sa bilihan ng Durabox. Yan. Na-inquire na natin yung kanina kung magkano. Nasabi natin kay Bayaw. So ngayon pupuntahan na natin. Ayan sila. Para bilhin mga kabatak. Ayan. Ano sa pakiramdam din ang pagiging cameraman? Let's go mga kabatak. Yan, bibilhin na natin. Ayan. Tayo ay nakapag-edit na at nakapag-upload. Yan. Tayo babalik tayo dito sa loob. Yan mga kabatak. So ayan, at nandiyan na si Bayaw. Yan. Decision. Yan. Ito magkano? Ito 150. 150. Diyan ka sa Malak eh. Ito 2550. Pero may kulay pa nito, kulay green. May kulay green ito. 2550. Ayan, so lamang lang to ng isang layer, mga kanoli. Ayan, oh. So, ang diferensya na to 150. 300. Siguro okay na ako dito. To 150 kasi bibili ako ng mga baso. Yaw. Napansin ko yung baso nila ay alam nyo na yung mga pinaggagamitan ng cup noodles, Yeah. yun ang kanila. So yun ang pinaka the best. And salamat kay Kuya Cesar Perel. No? Ito na lang siguro, Noy. Hingi na lang. Salamat kay Kuya. Yan. Siyempre. Hingi na lang. Tapos pipili Sinatot pa ako. niya yung ex niya kanina. Yari ka sa ex mo ngayon. At syempre pipili ako ng baso na kapihan. Joke lang yung mga kabatak. Pinapatawa lang natin si Kuya. Ilang. Kapihan ay Yun. 25 pesos isa, mga kanon, isa 35. So ito, isa, dalawa, tatlo, apat, baka may bungi. May bungi, ito ah. May mga bungi. Siguro 6, mga kanoli, 6. Yan. Baka pwede mo samahan ng pakuluan ng tubig. 6. Yan. 6 at saka 20. So 20 siguro 100. 5. Mas matibay ito. Matibay Yan, ito. makapal yan. Ito pinakamatibay. Yan, 5. Yan. Dalawa. Ayan, masaya si Kuya, nabilhan. Ayan. Ayan. Diba? Ayan. Akala niya di kami babalik. Po. Oh. Pag-inquire namin kanina. 5. Uy, hindi pa malaglag. So ito, ayan, 6 na kapihan, as 5 baso kung mayroon silang bisita. Ayan, so ano pa ba ang possible nating pwede na ano? Butin. Yung, so ito, makakano, tingnan muna natin to. Naayos lang ni Kuya. Kasi siya, gatong sila yaw eh. Eh pagka umaga, pagka papasok, kailangan madali ang init. So ito. Walang stock, ito lang talaga. Walang stock, so ito na rin ang... Bago to, bago. Ito Kuya, ano to? Durabox din. Durabox din. 3 ano yan? 3 may hangiran. Pwede na tayo, at least mga ano tayo mabibili. Yan. Ano pa ba? Natanggal po. Kaldero. Ha? Kaldero. Ay, may kaldero sila. Meron sila eh. Pero mo. Yan talagang wala yung kitil, yung baso. Kutso. Magkano yung kutsyon nyo? Yung 2 tao kasya. Isang dalawang tao. Oo. Anong 1,750. 1,750. Anong ano yan? Anong brand? Euratex yan. Euratex. 1,750. Mag-total muna tayo. Asan yung calculator? Baka abutin. Yan. Ayan. Ito to 150. Ayan. At ayun yung cameraman ni Bayaw, napakagwapo. Ayan. Pogi. Ayan. Ang kabatak. Ayan. 2,300. 2,370. Magkano yun? 1,750. Plus mo. Ilan kasya doon? Dalawa. Sige, plus I-plus mo yung mo. 1,700. Pansinggil ata yan ah. Baka si... Dalawan yan. Itong gasol na to. Bali ilan na? 4,120. Ayan, okay.
Electric pan. Meron. Anong klase? Yung daspan. Patayin nga po. Kaya Daspan? Abot. Meron palang daspan na electric fan ngayon mga kabataka. Okay si Kuya, may pinapatawa rin tayo pati yung mga viewers natin. Timing. Ayan. Daspan. Ay, magkano yan? Yung Dispan. ano lang, medyo mababa. Ito. Dispan nga yun yaw, dispan. Kasi yung mataas, stand pan yun eh. 1,450. Yung isa. Yung Hello. ano lang, kataas. Stand pa niyo. Yan. Ubag! Mataas yun pag stand pan. Ito yan yun. Dapat dispan. Or dispan yung mababa lang. Yung mababa yan na basurahan. Dispan. Oh, daspan da sabi ni Kuya eh. Comedy rin pala to eh, comedy. Parang kami. 1,150. Okay. So magkano na yan pagkasama yan? Total natin siyempre para alam kaagad natin. Sana oh. Yan. Malaki ang ngiti ni Kuya. Five to 70. Siyempre, wala bang discount? Magkano na lang yan? Ayan. 5 to 70. Magkano na lang? 1,000 Discount. 5,270. Yan total? 5,270. Discount. Nag-iisip. Alin na 70 kaya? Isasayin ko na lang. Oh. Ang discount dito, 50. Oh, Okay. yun na. Oh. Tapos, Baby, yun na yan. 70. Aliwan mo ng pake. Kim. 70? Oh, aliwan mo ng pake. 70. 70 na lang. Hindi, aliwan mo ng paking 70. Ano, 70? 70. Oh. Oh, ano yan? 70 centavos? 70 pesos. Oh, yan. Bali magkano na lang? 5,2 na lang. 5-2. Sige, 5 to. Okay. Go tayo. 5 to. Deal na natin yan lahat mga kanulis. At para... So, hindi ko na pinili yung initan kasi pwede naman silang maggatong. Mas importante yung electric fan saka yung higaan. Kasi Yun. nakita ng ating mga viewers na yun na nga ay sabi nga sana may mag-ano ng higaan. So, ito na po yun. Ayan. Alright, kasi meron naman silang thermos eh. Mag nang-init sila, sasalin na lang doon. Ayan. Alright, 5,200. Hey! Pwede pa shout out. Ay, shout out kay Kuya. Viewers natin to. Oh, subscriber natin yan. Shout out sa Alpha Caparo, Santo Domingo Council at saka sa San Roque Kings Chapter. Long live. Okay na. Alpaca paro. Akro ba yun? Ba't di mo okay naman yan? Kung ka-brother mo. Yan po, inaayos na po. Ayan mga kabatak. Pakaswerte talaga ng madaanan ng camera. Kay Kuya Cesar Ferrer. Yan. No, ating sponsor dito. Yan. Napakaswerte ng madaanan ng camera ni Kuya Noli. 1, 2, 3, 4, 5. 5-2. May crack yan. Yan. Ayun at inaayos lang po. Ito, Balde. Yan. Ay! Kabatak. Ayan. Yan, ito po at inaayos lang po ni ate saka ni Kuya. Ha? Ate, paayos na natin. Habang binabalot, binabalot na po. Yan. Yan po at Yan. binabalot. Yan. Para kung sakali, hindi sila magkauntugan kaya binabalot nila isa-isa para iwas basag. Yan. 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 May bibigay din ako kay Melvin kasi magpapaiwan daw siya. Oh, yan. Pwede na yan. Okay na ba ito sa ingan mo? Yan. Okay na to? Yan. Only rice. Yun lang, only rice. Dapat yung malaki na. Akala bang malaki-laki Ito dyan. na po. At ititesting ko Yan. yung electric fan. Yan mga kabatak. Yun. Ayan, punta natin yung electric fan. Ayan. Amang ititesting. Sino bayad? Bayad mo na tayo kay boss. At nagbigay siya ng discount. At Ka-brother mo ba di? Ka-brother. ayan. 2, 3, 4, 5. 5, 1, 5, 2. Ayan. Kaibigan na lang po. Ayan. Alright, salamat. Okay. Sa kanyang Thank tindahan. you very much. Wow. Dalawa sila magkapatid. Wala na yung sapin mo na
insulation. Nakita ko yung sapi niya, insulation. Kasi huminga ako ng, nagpasin ako ng picture. Yun ang sinag niya yung insulation, yung ginagamit sa kisame. Yun, tapos sira-sira na yung insulation. So ito, magamit mo to. Yan. Yo. Alright. Alright. At yung electric fan, testingin yung motor, kumaandar. Kabatak. Alright. Kaya tayo Duramax siya. Yan. Napakaswerte ng nadadaan ng camera. Ito. Yan. Ting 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 Ting, ting, ting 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 ting. Garcia, Benny Ferrer, Kuya Ferrer, ayan, Mr. K, Mr. Hawaii, Igorot ng Baguio City, Ma'am Ginalay, Astig na Mrs. At Kuya Marvin, Ate Merl, Mr. Ch. Yan. Alright. Ayan. Pinakarton. Yan. Wow. At Lalagyan ng tape. Yaw. Isama natin yung malupitang pakit ni Melvin habang nagka-cameraman. Wow! Yung pinakamatindi sa lahat. Eh, pinakamalupit talaga. Yung Iyan! Yan yung nagdadala dyan eh. po. Bili na kami. Para kita mo na siya. Yan. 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 Kakagat labi pa yan. Parang bumilis yung kilos ni Kuya. Tak, tak, tak. Right. Sakto, yung viewers natin, subscriber, dito rin tayo nakabili. At least nakabawi tayo sa kanya kasi sa hindi niya pag-skip ng patalastas, nakabawi tayo. Di ba? Diba? Pasensya na, humingi ako ng counting discount. Yung lang yun. Lalo daw hindi siya mag-skip, di ba? Alright. Yan na po. At pagkatapos na ito, yung electric fan naman. Electric pan. Titisting. Electric fan na lang naman eh. Yung motor na lang. Titistingin. Alright. Ayan, ito sa Santo Domingo Albay, bilihan ng mga gamit sa bahay. Baso, kutsara, electric pan, hinitan ng tubig, at marami pang iba. No, dito lang, sa loob ng palengke, sa Domingo Albay. Ayan. Madaling ka. Ano po, motor lang naman po ang titistingin din. Kung gumagana. Ayan. Tapos okay na. Siyempre, 1, 2, 3. Ang titistingin. 1. 2. 3. Walang 4. 0. At lilisgo na tayo. At nabayaran na lahat. Yan. Dala ko yung PUM. Yan. Ayoko kasi kailangan pa tayo yung baso. Ayan. Ano sa akin yung baso? Kabatak. Asan yung baso, Kuya? Ha? Ayan na? Ayan. Electric fan, PUM, saka Durabox at baso tasa. Yan mga kabatak. Kunin ko lang yung baso. Yan. Pakaswerte talaga. Yan. Ang lupit. Yo mga... Uy, yung mga baso, Kuya. Ayun o. Asan? Ano? Ay, ito. Salamat kayo. Yan mo na electric fan dito kay Melvin, kuya. Yung, Yan, kaya yan, may yan. electric pan. Yan. Para may buwan. Ayun mga Right, kabatak. sige ako na. Ano ako rin. Yan mga kabatak. Ito na yung PUM. Electric fan, Durabox. Ayan mga kabatak. Mapapasana all ka na lang talaga. Woo! Diba mga kabatak? Oh, pinagod pa tayo ni kuya. Oh. Yan! Woo! I like it! I like it! Aha, aha, aha! Ito na! Ang sorpresa! Napakasaya. Ba? Ayan. Anak susi. Di ba ako? Ayos kuya, ayos. Di ba? Okay, so alright. Ayan mga kabatak. Kasya yan. Si Melvin pa. Eh, nakarga na namin yan. Alam na ni Melvin ang gagawin Nakarga dyan. na namin yan ng ganyan.
Oo. Oo. Baba mo yung jacket ko doon. Yan. Si Melvin pa. Oo. Oh, di ba? Yan, tapos yung pum. Luwag. Pum muna po, pum. Kakalungin na lang yan, Bill. Pum na lang. Yan. Yan. Tuksak mo dun. Yan. Kaya natin laksin mamaya yan. Dito, girl. Ay, salamat ah. Wala na, girl. Ayan yung baso, baso din. Yan. Ito, kalungin mo na lang ito. Yan. Okay. Ayan, ako muna magpaneo. Yan. Tara, Alright. tara. Tara mga kabatak, let's go! Let's do this! Yan mga kabatak. Bye-bye. Yan. Siyempre, sabi ni Melvin, yung mabigat sa bodyguard, saka yung malalaki. Yan. Kaya siyempre, sa akin talaga to. Yan. Gilid kayo, gilid. Baka may dumaan. Dapat buhat-buhat mo pa to eh. Yan, Ben. Dapat yung kano naman, hindi nagbubuhat talaga. Oo. Ngunit-uling lang tayo, yun. Ngunit-uling. Kasi yung batiga, yung katiwa, yung kanang kamay, Oo. tiga-tigim lang muna. Gago! Ano pagkain yun? Ah, Ano ako mamaya? Nice, Ben. ayos. Ayos mga kabatak. Unahin natin sila mga kanil para mabigyan. Alisto ka lang ha, mamaya pagkaguluhan ako dito. Yan. Alerto ba? Alerto, ano ba? Alerto. Habang hawak natin yung camera. Alerto, alerto. Kabatak. May pagkaguluhan ako dito. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Yan. Wala akong dalang ballpen. Tayo. Habang naglalakad. Yan po. At pagkatapos nito mga kanil, babalik kami doon. Sundin namin si Katin. Isama na rin natin sa content. Yan. Yeah. Ayan dalawa. Yan ha. So, andyan na po yung likuan sa kabila. Dito tayo liliko. Yan. Papasok tayo dito sa mahiwagang eskinita. Yan. Kabatak. Ayan o. May kalabaw. Nasa school po si Yan. Kulana Girl. Yan. Pag uwi di Bicolana girl, magugulat siya. Marami ng gamit. Yan. Kabatak. Yan. Yan. Shout out sa kalabaw. Yan. Ayos ka lang, Ben. Yan ang gusto ko sa'yo, yung inaalala mo ko. Yan. Siyempre, ikaw pa naman hindi kita alalahanin. Mamaya pagtimpla mo ako kape ha. Yan. Ano ba? Kape daw mga kanil, kape. Ito yung baso. May baso ng bago, binyagan natin yan. Timpla mo muna ako kape. Na may kasamang massage. Ba! Meron dapat. Umaasinso na mga kabatak si Melvin. Mamaya, manag lang. Yan. Sa bulsa mo lang. Yan. Malayo-layo rin nilakad namin kabatak habang pasan-pasan. Oh. Oh, layo-layo rin yan. Yan. Buti na lang sanay si kabatak sa pasaran. Buti ka mo, sana yung baboy umakyat mo. Marami ah. Marami na. Nakakarami na kabatak, napapansin ko to ah. Nakakarami na. Nakakarami na. Wala naman ako. Pero ayos lang kasi alalay tayo eh. Kanang kamay siya eh. Sundin natin siya. Nakakarami na yata. Yan. Nakakarami na ng bira sa yuyaw ah. Oo nga eh. Ayos lang. Parang ganun po doon sa may apartment ko. Eh dyan na rin si Melvin maninirahan. Magagamit po ito ni Melvin. Yan. Laglag. Pero mga kabatak. Yan. Dito tayo. Tao po. Tapo! Tapo! Tek. Tapo! Tapo! Tingnan ko. Special delivery po. Yan. Special delivery. Special delivery. Oh. Gamit. Order nyo raw yan eh. Order niyo sa Lazada. Sada. May order ba kayo? Wala. Ano na po yan? 20 pesos lahat po. Oo. Te, baso. Ano te? Anong tingin mo te? What?
Ano? Anong meron? Salamat sa sa pulo na taas. Oh. Hmm. Ano kayo ni pa? Hmm. Tingnan mo ba, te? Ayan. Tingnan mo. Ayan. Parang hindi makapaniwala si nanay. Maniwala si ate. Hindi makapaniwala. Iiyak na yan. Ben, baka buhat nga yung kasuyo. Pakibigay kay ate. Ayan. Kasi nasa lapag daw si Kathleen. Ayan. Ayan. Meron na siya. Ayan. Ayan. Siyempre, sunod natin yung electric fan. Ayan. Ayan. Ayan, bigla natin yun din. At yung Dora box. Siyempre, kaya-kaya namin yun. Yan yung ano niya. Ha? Yan ang gusto niya na bilhin. Dora box. Dura box. Kasi wala silang lagayan mga damit. Ayan. Pawis ng kabatak. Ayan, malayo-layo yung pinagpasaanan. Ayan. Mutulo ang pawis natin. Ayan. Alin yung, asan yung sapin dito ni, ni Bicolana girl? Sinasapin niya pag natutulog. Di ba ito? Parang Ayan, ito ayan. yun. So ito nga yung mga kanuli. Ayan. Ito yung sinasapin ni Bicolana girl. Isolation. Pang kesame. Ayan. So ngayon, hindi na sila mahirapan kasi mayroon na siya. Kasi dito nga po siya natutulog. Yan. Ano nilalagayan niya po ng mga damit? Ano? Sa bag Karton? niya lang, sa karton. Karton sa kabag. Ayan. Ay, electric pan yung siyang ginagamit. Ano? Sira na eh. Sira na rin mga kanuli. Sakto. Oh. Sira na. Ayan. Sira ng ano. Ang So yung mga kabatak, at yun, at hindi nahihiga sa insulation na panapin si Bicolana girl. At mayroon na siyang pum. Yan mga kabatak. At yung damit niya, mailagay niya sa maayos. Yan, at mayroon na siyang Dura box. Yan.
At hindi na rin siya may initan pag natutulog o kaya mag-review. Alam mo bakit? Meron na rin electric fan mga kapatak. Yan. At nagbili na rin kami ng baso, tasa. Yan. Yung mga kapatak. At maraming salamat sa kanyang sponsor.